What's up mga Mings? Gikan lang minanaw o Johnny English. Ang Johnny English strikes again. So, isa sa mga anticipated comedy film. Pero, kuhaan kaning about Japan, espionage Japan. Si Mr. Bean, Rowan Atkinson, nga nabalitang namatay na daw sa una pero wala day. Multo na siya. Kuhaan to, hoax ra to. So, rate na mo. Ito may rate ni mo. 10. 10? Wala, nalingaw kayo siya. Yeah. Nalingaw kayo ko as in. Nagkikit katawa. Nga naman. So, may Tsaka siya. Basta, lang yung mga kabuang. Di ay? Of course, you know na. Basta, kung gusto mo makalimot sa inyong dysmenorrhea, Charles. 6 rako. 6 rako. Okay. Wala ko na satisfied. Johnny English, you didn't satisfied me. Bitaw. Ako lang maingon kay, medyo di ko kornihan ra kay ko karon. Hindi sila akong gi-expect ba. Pero anyways, siguro kailangan lang gyud magkuan pa. Magpa-joker pa gyud. Pero dagan actually tinud yang gingon makakatawa dagan kay mga audience nagkatawa. Yeah. Pero sa ako dili. Pero sa ako mga bago to yung mga kuan. Basta, lalingaw ko. Nagyan yung Mr. Bean gamay, no? Mga Mr. Bean. Anyways, tulo ka buka kong ingon, ang isa ni sakto. Number 1, ang iyang kontra actually, twin niya. Number 2, actually, bata ang iyang kontra. Number 3, actually, technology iyang kontra. So, asaan akong giingon ang sakto? Tanan na din mo ha, kung ganahan mo tanaan ng Johnny English. Bye-bye!